Hello guys! Welcome to Lynn Channel! Magmumukbang kami ngayong gabi dahil Saturday today. So, nandito ako sa kapitbahay. Nangapitbahay ako at kami kakain ng fried chicken. Ayan ang aming mapagkain. Okay, before we start our mukbang, we have to pray and we have to thank God for the blessing. In the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, from these thy gifts, which we are about to receive from thy bounty to Christ our Lord. Amen. Okay, attack! In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Sige na, attack. Ito una. Sige, pansit. Kain tayo guys! Kain tayo guys, dali. Sa mukbang. Sa mukbing. Samok. Sigurado, sigurado ako nanonood si Mayor niyan. Ano na, dyan si Mayor, batiin mo si Mayor. Mayor! Bye-bye. Mayor, bye! Kain tayo! Mukbang ni nanay mo. Fried chicken. Yummy. Wah. Kita ulit na magwa. Okay lang ah. Bakit siya? Gutom. Sarap guys! Kinamot na ah. Oh, JB oh. Kita gigi. JB oh. Halika dito, JB. Kami na naman, JB. KFC na naman kayo. Ito yung kamay lang. Nakatuloy ko lang kapituloy ang kain. Yan lang, no? JB, timpla mo akong kape. Yo, Jebay, wala akong taga-timplang kape. Ang sarap. Sarap talaga. Busin natin yun, ha. Tuwan mo. Patay mo na yan. Patay mo. Umay ng pagkatapos na. Yan, pagkatapos na to. Yan. Ayan mo na, tek, malaki pa. Lamit. Banda
Basta ka magdati. Lupi! Ayaw ko to eh. Gusto. Mukbang. Si Ate Charit. Gusto ko yung ano, spicy. Oh, itong plato na to ah. Wala nang kain bukas. Ito pa lang yung isa. Ang sarap ng buto-buto. Hindi nga ako pwede magpakita kasi high profile yung sarap. Ano? Ano ba? Sungkitin pa. Pangatlo lang to. Hindi na. Hindi ka nakatindog. Hindi makakay pangalan ko. Tapos after the rice, mga tip ako. Patayin ko na. Parang may dito. Sipon-sipon. Yan, ubos na namin dalawa. Sa isang tayo, dali, ubusin na natin. Ay, yung malaki na sa iyo. Sige, dali. Sige ka lang. Pagkasang ka ba? Dali lumagay. Dali Ang matang. sarap ng mukbang. Ano? Guys, manood kayo sa mukbang challenge ni Linda Ras. Okay, yes. Ako po yung kumakain kasi ako ayaw ko magsalita. Nagano ko ng lambal. Diba? Don't talk if your mouth is full. Manood lang kayo dyan. Yan. Na? Sarap. Tapos, pagtapos na mukha, pagtapos namin ng kumain ito, meron pa kami dessert. Yun yung namimiss ni Mayor Jibal. Ayan. Basta. Guys, na. Tabi na lang. Hindi na-edit na niya. Ayan. Ano naman? Kala ko kasi yung mukbang na si Jeff. Ang sunod ay Galing na ako. ayan na, sunod ay sunod ay so mag ano pa ako, mag-marinate na adobo. Anong dessert niyo? Maha Blanca. Masarap pala. Bukya mo na. Kung gumiting na. Then guys, ang sarap ng maha ni Lourdes. Ano ito? Ayun guys, baby.
ni mga audience ako. Siyempre kilala si JB. Si JB, ano siya, popular. Ang tawa ko siya. Agaw. Wala na, wala sa sadang mukbang din. Palpak yun. Bumili na rin ito ang hindi. Sabihin mo yung coffee. Tapos, may kape. Sinalaw na natin sa katong yung tangkay. Di ka rin. Tayo ulit. Dapat yung sunod na challenge niya yung... Coffee is life. Guys, may pahabol pa guys. Lalo. Ayan, balon. Walang katapusan na mukha. Bakit ayun lang ito lumabas sa balon? Lemon challenge. Dapat yung dalawa yung walang asin challenge sa mukha. Siklit pa na ang buhok mo. Pwede sa medyo. Sa next mukbang yung lemon challenge. Sisip-sip yung lemon pero maganda pa rin hindi ramdam yung asin. Hindi kaya rin. Hindi. Pwede. Ilang piraso lang. Sip-sip, ilang hiwa lang, tigdadalang hiwa. Kaya, nagdutipon ko ba? Busog. Nagdutipon ko, busog. Hindi ko mo yung nag-video, pero pati yung nag-tipon. Nakarecord. Ano nito mga kawawa? Hindi man natin yan ang video. Pero kami sipon mo.